Hello guys, welcome to my channel. Ngayon ay ikukwento ko ang isang action and comedy film na pinamagatang Jackpot. Simulan natin ang kwento, nagsisimula ang pelikula sa malapit na hinaharap kung saan ang California ay nagtatag ng isang laro na kilala bilang ang Grand Lottery. Ang lottery na ito ay nilikha pagkatapos ng isang mapangwasak na pagbagsak sa pananalapi na tinatawag na Great Depression noong 2026. Sa bawat araw ng lottery, isang random na piniling nanalo ay dapat mabuhay hanggang sa paglubog ng araw upang makuha ang kanilang premyo. Ang nakakatakot pa, kahit sino man sa lungsod ay malayang patayin ang nanalo upang kunin ang gantimpala para sa kanilang sarili. Ang tanging rules ay hindi sila maaaring gumamit ng mga baril at hindi pinapayagang pumatay ng sinuman maliban sa napiling nanalo. Lumipat ang eksena sa taong 2030, kung saan nakilala natin ang ating bida, si Katie Kim. Kababalik lang niya sa Los Angeles matapos ang mahabang pahinga sa kanyang acting career. Ang pagkakaroon ng mahabang oras na malayo sa lungsod, siya ay ganap na walang alam sa kabaliwan na nangyayari. Samantala, isang ulat ng balita ang nag-aanunsyo na ang isa pang Lucky Draw Lottery ay magsisimula sa loob ng labing walong oras. Sa pagkakataong ito, ang premyo ay isang kamanghamanghang 3.6 bilyong dolyar, ang pinakamalaking halaga na kanilang inaalok para sa mananalo. Isang halaga na hindi dapat palampasin ng sinuman. Di nagtagal, dumating si Katie sa kanyang Airbnb, kung saan nakilala niya ang kanyang host na si Shadi. Nagulat si Katie nang makita ang isang napakagulong silid at sinabing hindi ito kamukha ng nasa larawan. Bilang tugon, casual na inamin ni Shadi na nag-upload siya ng mga peking larawan sa website dahil walang magbobok sa kanyang lugar. Ikinadismaya ito ni Katie, ngunit wala na siyang ibang mapupuntahan at nagpas siyang manatili muna. Pagkatapos, ipinakilala ni Shadi si Katie sa kanyang nakakainis na boyfriend na si DJ. Kinaumagahan, nakita natin ang isang TV ads para sa isang lalaki na nagngangalang Noel na nagmamayari ng isang pribadong security firm. Lumalabas na siya ang nag-iisang empleyado ng kanyang kumpanya at nagbibigay ng proteksyon sa mga nanalo ng Grand Lottery. Samantala, nagising si Katie sa kanyang silid upang matuklasan ang pagtagas ng dumi sa alkantarilya na tumutulo mula sa kisame. Lalo siyang nagalit nang malaman niyang marumina ang lahat ng damit niya. Agad na tinawagan ni Katie si Shadi upang ipahayag ang kanyang kawalang kasiyahan sa lugar. Nagaalala rin siya sa kanyang mga damit dahil may audition siya sa loob ng isang oras. Humingi ng tawad si Shadi at pumayag na rentahan ang kanyang mga damit para sa audition. Nang walang ibang mga pagpipilian, napilitan si Katie na gastusin ang kanyang pera sa isang napakapangit na kasuutan. Susunod, sumakay siya ng Uber at nagmadaling pumunta sa lokasyon ng audition. Ang driver ay napakaingay at patuloy na nagtatanong. Sinubukan ni Katie na huwag siyang pansinin, ngunit ang driver ay patuloy na nagsasalita tungkol sa kung paano niya nakilala ang maraming malalaking celebrity. Ibinunyag din niya na dati siyang nagtatrabaho sa construction at nagtayo ng panic room sa bahay ni Machine Gun Kelly. Ito ay kanyang pinagmamalaki. Pagdating sa lugar ng casting, ipinaalam ni Katie sa judge na dati siyang nagtatrabaho bilang child actress. Nang biglang magkasakit ang kanyang ina, kailangan niyang magpahinga para alagaan siya. Pero ngayong pumanaw na ang kanyang ina, handa na siyang bumalik sa pag-arte. Ang hukum ay naiinip sa kanyang kwento at hiniling sa kanya na gumanap. Sumang-ayon si Katie at mabilis na hinahanap sa kanyang bulsa ang script. Ngunit sa halip, natuklasan niya ang isang hindi na claim na lottery card na malamang na iniwan doon ni Shadi. Sa kanyang pagkataranta, hindi sinasadyang nairehistro ni Katie ang kanyang fingerprint at litrato sa card, kaya naging kalahok siya. Kasunod nito, naghatid siya ng isang pangit na pagganap na ikinabigo niya upang mapabilib ang hukom. Ito ang dahilan upang maging masama ang komento ng hukom sa kanyang pag-arte. Isang bigong Katie ang lumabas sa audition room, at kasabay nito, inanunsyo ang mga resulta ng lottery. Ang nanalo ay walang iba kundi si Katie Kim. Nang makita ito, ang lahat ng mga babae sa silid ay nagsimulang umatake sa kanya, at si Katie ay nagulat sa kanilang pagsalakay. Sa tingin niya ay galit na galit sila dahil sa kompetisyon sa pag-acting at galit na galit na sinusubukang tumakas. Ang mga babae ay nagsimulang tawagin siyang jackpot at naghagis sa kanya ng mga bag, kutsilyo at kahit na sapatos. Kahit papaano ay naiwasan ni Katie ang kanilang mga pag-atake at tumakas sa eksena. Hindi nagtagal, nakarating siya sa isang klase ng martial arts at humingi ng tulong, ngunit kahit ang mga estudyante ay inaatake siya. Habang tumatakbo palayo sa kanila, napadpad siya sa isang yoga class na puno ng mga babae. Umaasa si Katie na sa wakas ay tutulungan nila siya, ngunit tiyak na hindi iyon mangyayari. Sa gitna ng kaguluhan, hinawakan ng isa sa mga martial arts si Katie at agad siyang sinakal. Nang tila nawala ang lahat ng pag-asa, sumambulat si Noel sa kisame at iniligtas siya. Si Noel ay nagagalit sa kanila at tinataboy ang sinumang magtangkang saktan si Katie. Pagkatapos, ipinalam sa kanya ni Noel na handa siyang protektahan siya, ngunit dapat niya siyang bayaran ang 10% ng kanyang premyo para sa kanyang mga serbisyo. Naguguluhan pa rin si Katie pero pumirma siya ng kontrata sa kanya. Matapos patumbahin ang lahat, ipinalam sa kanya ni Noel na mayroong drone sa labas na sumusubaybay sa kanya at magbo-broadcast ng kanyang live na lokasyon tuwing labing apat na minuto. Pagkatapos, tumakas ang dalawa sa gusali ngunit agad silang sinalakay ng maraming tao. Gayunpaman, naiwasan sila ni Noel at pinasakay si Kitty sa isang kotse para makatakas sila. Habang papaalis sila, tinanong ni Kitty kung ano ang nangyayari, at sa wakas, ipinaliwanag niya sa kanya ang Grand Lottery at ang mga panuntunan nito. Nagulat si Kitty nang malaman niya ang tungkol sa larong ito at nalaman niyang ito ay napaka-imoral at hindi makatao. Inihayag pa niya na matagal na siyang wala sa lungsod, at hindi kailanman nanood ng anumang balita. Habang patuloy silang inaatake, tinanong ni Katie kung paano siya maaaring umalis sa laro. Nagulat si Noel na handa siyang tanggihan ang ganoong makabuluhang pagkakataon, ngunit ipinaliwanag niya na ang tanging paraan upang gawin ito ay ang umalis sa lungsod. Pinunong nito si Katie ng pag-asa at nagsusumamo siya para sa kanyang tulong sa pagtakas sa lungsod. Bagamat hindi makikinabang dito si Noel, pumayag siyang tulungan siya. Matapos magtiis ng ilang pag-atake at tama, sa wakas, umabot sa dead end ang kanilang sasakyan, na iniwan silang walang daan palabas. Sa sandaling ito, nakatagpo sila ng ilang mga pulis, at naaliw si Katie nang makita sila. Agad niyang nilapitan ang mga ito para humingi ng tulong, para lamang matuklasan na gusto rin nilang patayin siya. Bilang resulta, nagpa siya si Noel na manatili sa likuran upang labanan ang mga pulis at hinimok si Katie na tumakas. Makalipas ang ilang sandali, dumating siya sa isang museo ng wax at humingi ng matataguan sa security guard. Mabait pala ang guard at sumasalungat sa lottery system. Tinulungan niya siya at pinapasok siya sa loob, na nagbigay ng sandali ng ginhawa kay Katie. Pagkatapos, tinawagan niya si Shadi upang tanungin kung maaari niyang hiramin ang kanyang sasakyan. Sa huli ay nagtanong ito tungkol sa kanyang kinaroroonan, ngunit agad na napagtanto ni Katie na kahit ang kanyang host sa Airbnb ay gustong patayin siya. Nagpatuloy siya sa pagbaba ng tawag, ngunit bago yun, narinig ni Shadi ang isang estatwa na tinatanggap siya sa museo. Hindi nagtagal, dumating si Shadi at DJ sa museo, pinatumba ang bantay at pumasok sa loob. Pagkatapos, naglunsad sila ng pag-atake kay Katie, ngunit ipinagtanggol niya ang sarili sa gamit ang anumang bagay na mahahanap niya. Pagkatapos ng mahabang pakikibaka, sa wakas, nakatakas siya sa museo at ikinulong ang magkasintahan sa loob. Ngunit sa sandaling siya ay naghahabol ng hininga, napansin siya ng isang babae, at ang mga sangkawan ng mga tao ay sumugod upang patayin siya. Mabuti na lang at dumating si Noel sakay ng police car sa tamang oras para iligtas siya. Habang papaalis ang dalawa, napansin nilang walang humpay na humahabol sa kanila ang isang turbos. Nag-alala si Noel at nang arap na magkaroon sila ng bunker o isang bagay upang mapanatili siyang ligtas. Nang marinig ito, naalala ni Katie ang driver ng Uber noong una, na nagyabang tungkol sa pagtatayo ng panic room para kay Machine Gun Kelly. Mayamaya maya dumating ang dalawa sa bahay ni MGK at humiling ng akses sa kanyang panic room. Agad na nataka at nawirduhan ang mga aawit sa bigla ang kahilingang na ito at tumanggi. Ngunit sa sandaling yun, dumating ang turbos na puno ng mga baliw na tao. Sa isang desperado na hakbang, kinuha ni Katie ang dart gun ni Noel at nagbanta na babarilin si Machine Gun Kelly. Wala siyang choice kundi payagan silang pumasok. Nang makarating sila sa panic room, humingi ng paumanhin si Katie kay MGK at pinabagsak siya gamit ang dart gun. Samantala, ang karamihan ng tao ay pumasok sa sala at sinubukan ng isang lalaki na ipasok ang kanyang braso sa pintuan. Ngunit binaril siya ni Katie gamit ang dart gun at sakto namang isinara ang pinto. Nakahinga ng maluwag ang dalawa at sa wakas, ligtas na sila ang nakahinga ng maayos. Napansin nilang kumpleto sa mga CCTV camera ang silid na nagbibigay daan sa kanila upang masubaybayan ang mga nangyayari sa labas. Hindi alintana, nananatiling pinaghihinalaan ni Katie si Noel at nag-aalala na baka subukan pa rin itong patayin ito. Tiniyak ni Noel sa kanya na hindi siya katulad ng mga nagtuturing sa kanya bilang ATM machine na may $3.6 billion na premium. Ipinaliwanag niya na ang kanyang prioridad ay iligtas ang buhay ng mga tao at kumita ng pera upang magpatuloy sa paggawa nito. Sa labas, sa sala, sinampal ni Shadi si MGK para magising, ngunit wala pa rin siyang malay. Pagkatapos, kinaladkad siya nito sa swimming pool, kung saan sa wakas ay nagising siya. Hinihingi ni Shadi ang passcode ng panic room, at atubiling sinabi ni MGK na ito ay 6,000 at 6,000. Sa kabilang banda, ang iba ay naghahanap ng mapapasukan at sinusubukan na buksan ang pinto. Ang lahat ng ito ay nalaman ni na Katie at Noel sa CCTV camera at sila ay natakot. Pagkatapos, tinawagan ni Noel ang isang dating kaibigan na nagngangalang Luis at humingi ng tulong. Humingi siya ng tinatawag na phone strike at nagmadaling ilagay ang telepono ni Katie sa isang safe. Ilang sandali pa, nilagay ni Shadi ang passcode, at bubuksan ang pinto ng panic room. Ngunit sa sandaling yun, nag-freeze ang lahat habang nagri-ring ang kanilang mga telepono na may emergency na abiso. Bago nila malaman kung ano ang nangyayari, ang lahat ng kanilang mga telepono ay nagsimulang sumabog. Ito ay humahantong sa isang malaking kaguluhan, kung saan maraming mga tao ang nasaktan at dumaranas ng matinding paso. Sinamantala ni na Katie at Noel ang pagkakataong makatakas at nagmamadaling lumabas. Doon, sinalubong sila ng isang pangkat ng mga tauhan ng rescue at isinama sila palayo sa kaguluhan. Ilang sandali pa, dinala sila sa isang pasilidad kung saan binati sila ng kaibigan ni Noel, si Luis. Siya pala ang may-ari ng pinakamalaking security firm sa bansa at sinabing poprotektahan niya si Katie kapalit ng 30% ng kanyang mga napanalunan. Pumayag si Katie ngunit hiniling na bayaran nila si Noel ng 30% kasama 30% na yon dahil ilang beses na niyang nailigtas ang buhay nito ngayon. Nag-aatubili si Luis at sa wakas ay pinirmahan niya ang kontrata. Pagkatapos nito, ipinakita ni Luis ang ilang mga granada sa kanyang bulsa na magagamit niya upang hadlangan ang karamihan kung hahabulin nila siya. Nagpapakita rin siya ng pader ng mga nakaraang nanalo na lahat sila ay hindi nakikilala. Sa susunod na eksena, dinala si na Katie at Noel sa isang silid upang gamutin ang kanilang mga sugat. Ang Mac Homan ay ginamit ang oras na ito upang mag-open siya tungkol sa kanyang traumatikong nakaraan. Ibinunyag niya na siya at si Luis ay dating nagtatrabaho sa isang pribadong kumpanya kung saan sila ay naatasang pumatay ng mga mercenaryo. Gayunpaman, isang araw, natuklasan niya na talagang inutusan sila ng kanyang mga nakatataas na patayin ang mga inosenteng sibilyan. Puno ng pagkakasala, nagpa siya si Noel na talikuran ang isang malaking misyon. Ngunit ito ay humantong sa pagkamatay ng lahat ng kanyang mga kasama, na iniwan siya at si Luis bilang ang tanging nakaligtas. Ibinunyag ni Noel na ipinapadala niya ngayon ang mayorya ng kanyang kinita sa pamilya ng mga biktima bilang restitution. Nang marinig ito, nalungkot si Katie para sa kanya at nagpa siya na ibahagi ang kanyang sariling nakaraan. Ibinunyag niya na bilang isang bata, Lumabas siya sa maraming mga patalastas, ngunit ang kanyang ama ay kumokontrol sa kanyang pananalapi. Nang siya ay labing walong taong gulang, nagpasya siyang gusto niyang mamahala sa kanyang trabaho. Pumayag ang kanyang ama, ngunit kinabukasan, iniwan sila ng kanyang ama at kinuha ang lahat ng kanyang pera. Dahil dito, wala siyang pagpipilian kundi ang sumuko sa pag-arte dahil kailangan niyang alagaan ang kanyang may sakit na ina. Inihayag ni Katie na ito ang dahilan kung bakit nahihirapan siyang magtiwala sa mga tao. Maya-maya, dumating ang isang empleyado at nilagyan ng aesthetic na face mask si Katie na ginagawa siyang mukhang matandang lalaki. Pagkatapos, tinanong niya si Noel kung gaano niya pinagkakatiwalaan si Luis, dahil pakiramdam niya ay may mali sa kanya. Ito ay nagpapadala sa kanya sa isang malalim na pag-iisip at naalala niya na ang lahat ng mga nakaraang nanalo ay hindi nagpakilala. Napagtanto din niya na ang pasilidad ni Luis ay mukhang napaka-high-end, na hindi ito nangyari ilang taon na ang nakalipas. Nagdulot ito kay Noel na maghinala na maaaring pinapatay ni Luis ang kanyang mga kliyente at kinuha ang kanilang pera para sa kanyang sarili. Ngunit bago makakilos ang dalawa, dadalhin sila sa isang garahe, kung saan ibinalita ni Luis na dadalhin si Katie sa isang ligtas na lugar. Iginiit niya na hindi siya aalis nang wala si Noel ngunit tiniyak sa kanya ni Luis na sa ibang sasakyan siya sasakay. Ito ay humantong sa isang pagtatalo sa pagitan nila, at kalaunan ay sinipa ni Katie si Luis sa kanyang batutoy. Samantala, binuksan ni Noel ang pinto ng garahe, pinayagan ng ilang grupo ng mga tao na sumugod sa loob. Ngunit hindi nila nakilala si Katie, at mabilis siyang hinila ni Noel palayo doon. Pagkatapos, nanatili siya sa likod upang labanan ang mga gwardya ni Luis, habang si Katie ay tumakas gamit ang isang kotse. Siya ay nagnanais na makatakas sa kahabag-habag na lungsod na ito upang tuluyan na siyang makaalis sa laro. Nawala din sa kanya ang paningin ng kanilang drone at nagsimulang mag-isip ang mga tao na kung mananatili siyang nakatago hanggang sa paglubog ng araw, maaari siyang ideklarang panalo. Gayun pa nang malapit ng makaalis si Katie sa lungsod, nakatanggap siya ng video call mula kay Luis na nakaharap kay Noel habang nakatutok ang baril. Nagbanta siyang papatayin ng lalaki maliban na lang kung bumalik ito at lumapit sa kanya. Hinikayat siya ni Noel na umalis, ngunit hindi kaya ni Katie na iwanan siya. Samantala, dinala ni Louis si Noel sa Hollywood Theater at ibinunyag niya ang kanilang nakaraan, lagi niyang batid na sila ay pumapatay ng mga inosenteng tao. Gayunpaman, wala siyang pakialam dahil yun ang pinakamadaling pera na kikitain niya. Pagkatapos, sinisisi ni Luis si Noel sa pagsira sa lahat at ipinahayag din na siya ang pumatay sa lahat ng kanilang mga kasama. Ang paghahayag na ito ay nagpasindak kay Noel, dahil dinadala niya ang bigat ng kasalanan na ito sa loob ng maraming taon. maya, -maya biglang sumulpot si Katie na may dalang bolt gun at nakita niyang nakatali si Noel sa stage. Nagbanta siyang babarili ng sarili, ngunit sigurado si Luis na hindi niya ito gagawin. Hinahamon niya ito na magpatuloy kung mayroon siyang lakas ng loob. Gayunpaman, nang ipaliwanag ni Katie na hindi na siya natatakot sa kamatayan, at naghahanda na hindi mabuhay ang kanyang sarili, si Luis ay namagitan sa huling segundo at sumang-ayon na makipagtulungan. Pagkatapos nito, hiningi niya kay Katie ang bolt gun na kunwaring ibibigay niya. Pero bigla niya itong sinipa at itinapon palabas ng stage. Di nagtagal pagkatapos, sinusubaybayan ng karamihan ang kanyang lokasyon at dumating upang patayin siya. Ngunit mayroon ding isang grupo ng mga tao na sumusuporta kay Katie at nais siyang manalo. Sinimulan silang labanan ni Noel habang nakaposas pa rin sa upuan. Gayunpaman, mabilis na nabali ang upuan at ipinagtanggol niya si Katie mula sa sinumang magtangkang saktan siya. Habang dumarami ang mga taong nagsisimulang dumating, Umakyat si Katie sa isang bakal para sa kaligtasan. Sa kasamaang palad, sinundan din siya ni Luis at naglaban ang dalawa. Sa anim na pung segundo na lang ang natitira, itinapo niya si Katie sa mula sa itaas, ngunit nahawakan ni Katie ang isang metal beam. Pagkatapos, hindi niya inaasahang ibinunyag na nakuha niya ang safety pin mula sa isa sa mga granada sa kanyang bulsa. Bago pa man makapag-react si Luis, sumabog na ang granada, agad siyang pinatay. Nawala din si Katie sa pagkakahawak at nalaglag, ngunit sinalo siya ng isang grupo ng mga taga-suporta gamit ang isang malaking kumot nang umabot sa zero ang orasan. Sa sandaling ito, dumating ang mga opisyal ng lottery na may dalang tseke at binabati si Katie sa pagkapanalo ng premyo. Pinasalamatan niya si Noel sa lahat at nangako siyang ibibigay sa kanya ang 50% ng kanyang mga napanalunan. Pabiro niyang sinabi na ido double cross niya siya ngunit hindi siya nagkaroon ng pagkakataon. Gayunpaman, tumanggi si Katie na maniwala dito at iginiit na siya ay isang mabuting tao na nagligtas sa kanyang buhay. Sa huling eksena, anim na buwan na ang lumipas, at nakita natin na si Katie ay nagtatag ng mga organisasyong pangkawanggawa, kabilang ang isang paaralan sa pagtatanggol sa sarili at isang center para sa mga batang may problema sa pagkabata. Nagsimula rin sila ni Noel ng bagong pribadong security firm na magpoprotekta sa mga nanalo sa lottery ng libre. Kasabay nito, ginugugol ng dalawa ang ilan sa kanilang mga kita sa mga luho gaya ng mga super yacht at magagandang damit. Wakas, mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito, i-on ang notification, at mag-iwan ng like para matulungan ang channel. Salamat sa panunood!